natin muna. May pagulaw.
Deep pa rin. Pangatlong balik ko na Bicol, nandyan pa siya.
Bahan ko. Ito ang part na napakadelikado. Ito na mga beshi. Pagka ganito, pagka galing sa mahaba-habang losong, chinecheck ang gulong kung may sinat. Pag sobrang pag sobrang init, yung sobrang lag na talaga, yung kailangan ipahinga. Iniikot ang gulong, ini-check up kung may sinat. Yan. Okay, hindi kailangan katukin kasi kita naman na walang flat. Yan. Yan. Oh. Wala siyang lagnat masyado. Sinat lang, okay lang. Oh. Yan ang alalay ko ngayon, si Buboy. Yan. Okay, walang sinat. Sinat lang. Hindi masyadong mataas yung lagnat niya. Pwede ituloy ang takbo. Okay. Here na kami nakababa na kami ng bundok na ang Pagbilao at saka Atimonan. Okay.